Good morning. So, nandito na po tayo mismo sa may ang tawag dito, pick up list dito po sa may Shell Alaminos. Antayin po natin yung mga kasama natin, and then after that, diretso na po tayo mismo sa may venue sa may McDo, San Jose Drive. So, doon guys, kita-kits lang tayo. So yun guys, ito na yung mga kasama natin. So yun, sports bike. Morning pa. Sir, good morning. Nakuha natin yung damit tsaka yung ano mo na lang, sabi mo na lang dyan sino ba kukuhanan mo? Jarby na lang, Jarby ka mo. So yun guys, ikabit na lang natin tong ano. Guys, okay. Ito yung ano guys, yung sa may likod ng McDo. Okay, so dito yung una naming way ng motorcade namin. So dadaan po kami sa may Perenyoso. So lalabas po kami sa may Sadsaran guys. So yun. Mga lord, so dito na po tayo sa may malapit tapat ng CSI, okay, sa may Quezon Avenue.
saka sa likod namin, saka sa harapan. Paingayan, palakasan ng mga busina. Maya pa nga magpapusina rin na rin ako dito. Siguradong may mapapasayaw dito sa busina kong nitro. Kukulit ng mga kasama natin guys dito ngayon sa mga motor gig. So yun. Baka nitro yan. Guys, ito na yung binigay na free meal ng McDo. Ayun. And then bukod dito sa free meal guys, meron din silang free gas na 150 pesos per head po yan. So lahat po ng mga nakipag-participate ng parade ay ayun, meron silang free meal saka free gas. Yun lang. So tara guys, kain muna tayo. Let's go! So yun, yung mga kasama natin, yan, Dexter and si Chantil, yun, kakain muna kami guys. Let's G.